Every day, millions of bacteria enter your mouth that affects its health. Brushing alone is not enough. Listerine Antiseptic Mouthwash cleans deeper and kills bacteria left behind after brushing. Use Listerine daily for a fresher and cleaner mouth. Kumusta nyo mga 90-day quarantiners? Ako nga pala si Paolo Lat. Sobrang sakit na ng leeg ko. Ayos ang maga, kirot, paninigas ng Art5. Nakapanood nito, magpa-part 4 na tayo sa pagmamahalang Ed at Rosemary. Ngayon, dadaanan natin ang naglabas ng bagong episode. Tignan natin kung nabuo ang bata o nabuo ang pambayad ng sari-sari store ng kapatid ni Rose. So, simulan na natin. Explain me. Okay, so dito tayo nagtapos nung huli. Explain, Ed, bilisan mo! Okay, so... Oh, ito na. Nag-iisip na yung utak niya. Gumagawa siya ng conspiracy sa utak niya. When I was in San Diego, your sister Maria asked me for money. At sinabi rin daw ng kapatid ni Rose, so wag sabihin kay Rose itong paghihingi na to. Did you know about that? Totoo ba ang mga paratang... Oh, nako! Pinu-footsie na niya. Sabi ko na nga ba may feature si Ed sa ganito eh. I don't know. You don't know anything about that? Maria! Maria talaga napupuno ka ng grasya. Kasalanan mo to eh. Oh, tapos, ano na Ed? Hindi ko alam. Oh, maniniwala ka ba? Do you think I not love you because I love your money? Oh! Ano? Lumagkit mo ka ni Ed sa tanong eh. I don't want to think that, but why did Maria tell me not to tell you? Tinatanong pa ba yung Ed? Malamang! Kung hindi yun nakahabol sa'yo ni Rose, hindi masasaktan lang at hindi siya makakahingi ng pera. Anong klase ba naman tanong yan? Sumasakit leg ko sa'yo! Oo, parang ginagawa lang ito Ed para magka-drama. You think I'm involved to my sister? With. Dito. Pagod na si Rose sa kanya. I hurt because na I think you not to see my love. Okay, effort pa lang sa pag-Ingles ni Rose eh. Ramdam ko na yung pagmamahal. I feel shocked. I feel hurts. And I feel sad. And I want to hear my sister's side of that story. Babalik pa kayo? Oh my God. Kumain muna kayo, masarap yan. But I don't want the money. Umiyak pa siya. Your sister made me doubt you, but no more. Wow, napakadali, di ba? Para makatakas ka sa mapantusok na titig sa'yo ngayon ni Rosemary. Nako, Ed, puputok ka na parang balloon. Ayan na. Nakita ko na. Tuta, para kasi Humpty Dumpty ngayon. Basag ka ngayon. I am 100% sure that you're being honest. You promise? Paano mo malalaman? I promise. Di ba si Ed yun ang loko ng asawa? So, parang sanay na siya naman magsinungaling kung kinakailangan. With both honest, the relationship is good. Yes. Para utos yung tali ni... Honest, the relationship is good. Kung pareho tayong hindi nagsisinungaling, hindi okay to relasyon natin ha. Sinasabihan na kita ngayon. Okay? Yes. After speaking to Rose, Nakatakot si Rose. I am 100% sure in my heart that she's not involved. Just by the way she reacted. Yes. Akinig ka ba? Hindi ka na maglalaba, Rose. So sinabi niya dito na kung may kapag-usap ka sa kapatid mo, Rose, isama mo ako. What? So, yeah. Oh, wag! Baka pumayat ka. I'm relieved. I'm angry to my sister little bit because she won't behind my back. She won't? I know Maria is struggling money right now, but I don't want money. I love him and I want to be a wife. Wow, cute mo naman. Ako, yes. Do you want out of this relationship? Green card, Our syempre. relationship is, I know it is not a perfect, but I think both us want being a build and strong family with my son and two babies with you. Tuwa, di ko talaga mag-gets yun. Saan yun? Anong connection nun sa kalawakan?
Nabasa ba niya to sa horoscope? Nakalagay ba to sa dyaryo na, kailangan ko ng 2 anak galing sa batok ni Ed. At lumaki na yung mata ni Ed. Ako po, alam naman natin lahat na, di ba, nadaanan natin ng part 1, magpapabaog na siya. Magpapa-ano na siya. Ako po, in-emphasize dito ni Tito Ed na matagal na siya nagpa-appointment na vasectomy doon sa state para hindi niya mabuntis si Rose. Dahil ayaw na nga niya magkaanak. I don't want more kids. I'm not sure Isa how she's lang. gonna feel about Magkano that. tayo sa gitna, di ba? I'm freaking out again. Ito yung uterus ko, ito yung etits mo. Ganito I love lang you. sa gitna lang. Isa lang. No doubt. Isang beses lang, Ed. Sige na. Please paki-comment nga kung bakit kailangan 2. Meron bang single mom dito na lohika na hindi ko naiintindihan? Ignorante ako, okay? Kailangan nyo akong turuan. Paki-comment kung bakit kailangan 2. I told Rose that she has really bad breath. Like really bad breath. My intention was not to insult her, but she got very upset. Malamang, It up to Tingin Rose mo. and to make her feel so special that she'll forgive me. Naisip mo yung Ed ba magaling? So you are a guide? Yeah, perfect. Okay. That will be day. Dapat magkakipagkamay si Kuya kaso hindi siya pinansin. Natudumihan ka ba sa amin, Ed, ha? Like really bad breath. Lakas gawa ng issue, no? What's your step? It embarrassed What's your me step? Nakikita mo ba yung balance mo, Ed? Ano ba? this morning. So I feel not good. I feel small. Huwag ka mag-alala, Rose. Ikaw you feel small. Si Ed talagang small. Kahit anong feeling niya. Kahit okay feeling niya. Ngayon, dinala sa Puerto Princesa ni Tito Ed ang kanyang reyna. Wow, wordplay. I'll be your queen. And another chance to change him behavior. No Yes. more rude person. Your road. Oh, sorry. Did I smack you? What? Rude person. Ouch! Oh, sorry. Did I smack you? Ed naman eh. Ano ba? Namimisikal ka na, Ed. Katagalaw talaga ni Ed. Kahit gusto niya maging mabuti. And we're gonna look at really cute monkeys. I'm really excited. Nako, mga batang kalye ba to? Monkeys in the trees. There are some, but Maraming usually they're on unggoy the sa ground. Manila. Hindi mo na kailangan pumunta dyan, Ed. Kukunin pa nila yung gamit mo. So, walang pinagkaiba. May buhok lang to. There's a little monkey. Kaya, pembarya, kaya. Hi, little buddy. There's another monkey over there. Hoy, grabe! Ma! Kala ko sinasabihan niya yung tour guide nila eh. What Kinuha niya the yung plastic. hell? Siyempre, Oh my god. These weren't the cute monkeys that I was expecting. ako, bakit dumaan sa leeg mo? Pucha, taob ka. Lechon ka, Ed. I see this pig just sitting there, and I'm like, Ay, yung sagi. Oh! Oh my god, oh my god, oh my god. Kasi ang alam ng mga monkeys, may mga pagkain sa loob nun. So kahit walang laman, dahil nakita nila yung plastic na blue, kinukuha nila. Oh. What the He just took my banana. Live monkey. I love monkey. He got my banana. But I like the banana. The American banana. Oh, I like joke lang. Pagpamilya po aming channel. Relax only. May sumigaw. Always relax. Don't be scared. Okay, hahybrid din I ka didn't know he dyan. would attack me. Relax. Don't be scared. I didn't know he would attack me. Gusto ko pag si Ed gumagalaw, sabay na sabay yung ulo niya doon sa katawan niya. Para siyang yung ano yun yung mga matryoshka dolls. Lagay mo dyan pa yung itsura. I'm terrified. I'm worried about madami getting niyan sa dead jeep. or scratched. Kukunin yung ano mo, kwintas mo. Relax. Can I get a kiss? Yes, of course. Makakaturo lang sa'yo. Anong Tagalog ng kiss, ha? Hindi kalimutan mo na agad. Puro kalande. Ano naman to? We're on the beach this morning on the island of... Ed talaga. Gigolo ka talaga. You want a coconut? Yes, please. So, parang tatas ko. So, parang BJ. Oh, buko juice kasi. Hindi lang pampamilya, pang-sport. Ang bababoy niyo. Last night, I confronted Rose about her sister asking Ba't ganun si Ed gumalaw? The Guardians are regularly challenged by younger males, like these, looking for lionesses of their own. As each lioness comes into heat, she demands to be mated every 20 minutes. Okay, dito sinabi niya na mapagkakatiwalaan niya na si Rose kasi hindi sila magkakahoots ng kanyang kapatid. myself waking up
next to her for the rest of my life. Oh, no, wait mo naman. Yeah, nakikita na ni Ed ko ano pa ang pwede nga. Sipin ni Rose. Oo, puro tayo kababuyan dito kasi yun ang katotohanan ha. Ba't tayo maglokohan? I want to go to swim. You wanna go swim? Yes. May salbabida ka na, Rose. Not too deep. Thank you. I like it deep, Ed. Wala yung longing yung pagnanasa sa mata ni Ed. I like that coconut. Ay, sinot na niya. Rose wants to have 2 more children. The baby. You give me the baby, Ed. Dito humingi na advice muli si Tito Ed sa kanyang kaibigan sa Amerika na para sa akin hindi naman na kailangan dahil hindi na kayo college boys dito. Kaya nyo ng desisyon na ito mag-isa. Pero syempre kailangan natin pahabain yung ating show. You make me nervous, man. Don't tell me you propose, bro. Plano pa lang. Well, yun naman yung point ng show eh. Mag-propose sila eventually. On your plan, you have to protect me, right? You already have an appointment here. Rich, I haven't told her and I don't want to tell her, but I'm going through with my vasectomy. Magaling, Ed. Ganyan ang isang relasyon. Magtaguan tayo ng mga plano. So dito sinabi ni Ed sa kanyang kaibigan na hindi pa niya nasasabi. Iniwasan niya yung sagot dun sa plano ni Rose na magkaroon pa ng 2 anak. Para parang wala. Magaling, Ed. Ganyan ang isang relasyon. I don't want 4 kids. I don't want... Tell her that. How hard is it to tell her Naging that? 4. Just tell her, hey, if you're really into this girl, just tell her may tigis you na wanna be sila. with her, but you don't want kids. You've got to tell her. Kumuha ka nung unggoy kanina. Sabi ko na nga ba yun? Her whole life for you. And she's got dreams, bro. Maganda dito. She's got dreams. Ang dreams nga, sinabi mismo dito ni Rose, ang dream niya ay magkaroon ng 2 anak. Madaling salita, sinisira mo yung pangarap ni Rose. Ayoko na! Decision if she wants to keep going forward or not. Nanginginig ba si Ed? Alam ko nanginginig si Ed, mataas lang yung ano niya. O may hypertension lang siya dito. Naku, ano yung signs ng anxiety yun? Yung naggaganan ng labi palagi. Naku po. I'm all sandy. Oh, mabuhangin ka na, Ed. 40 anyos ka na. Oy, Ed! Dahan-dahan lang! Yeah, Serena, tsaka dikya. Malaking dikya. Oy, oy, oy! Oh, tsaka iba na yan, ibang website na yan, hindi na yan TLC. Are in a really good place right now. I'm falling. Akala ko ba ayaw mo magkaanak, para may anak ka na. Po, tsaka may Instagram shot po. There's something that I'm afraid to tell Rose that I should have told her a long time ago. Natatakot na ako. I didn't tell her sooner because I didn't want to lose her. Yun lang yung paraan eh. Wala ka naman ibang choice. I like the view. You do? Yes. You're my best view. Yeah. I mean You're it. so sweet. Leche Rose, panira ka naman ng troop eh. Inisip na, ina naman, gusto ko lang maging sweet. I'd talk to you about something. Ito na, naku po. Huh? You're talking about you wanted more kids. And I want to be honest with you and tell you that I've raised a daughter. You know, she's 29 and it was a wonderful experience. 29, mas matanda pa kay Rose. But having more kids is not something that I want. Nako, wasak na ang pangarap Before mo. I came... Dito sinabi na ni Ed kay Rose na bago pa siya pumunta sa Pilipinas ay nagpa-appointment na siya ng isang vasectomy at kumbaga wala na siya kailangan isipin. It's a snip-snip. It prevents me from getting you pregnant. Yeah. Pina-prevent na makabuntis ka. Buksan mo na agad! Ganunin mo na agad, Rose! Why you not tell me last night? I didn't know how. I want 2 kids because that's my dream. I tell you before, right? I tell you I want 2 kids, but why you not answer me? Kasi nga takot siya mawala ka, Rose. I feel I feel hurt. very sad. Nako, 3 very tapos ka, Ed. I give you a time. Tapos ka, di mo pa ba na-decode, Ed? Patay ka sa mga dalagang Pilipina Rose, dito. I'm telling you now, I don't want more kids. Nako, sabihin mo yan sa mga
informal settlers sa Pilipinas. Bigyan anak yan. Gawa ang anak do. Pero naiintindihan ko naman, wala ka ba naman magawa, di ba? Kailangan maubos ng oras. So, nakapyawan yung tagiliran ko, tinigasan ako. Gawa! So, sinabi rito ni Ed na hindi ako mayaman. Yung gusto ko ibigay na pera o spoil ka, pero hindi ka kasi prince, hindi na isa pang anak. Hindi nakakayanin ng pera ko yun. Yun yung bakit kinukurot niya utong niya dito. Tumagos kay Ed yung titig yun. Ano na? Gusto ko malaman kung deal breaker ba yun kay Rose. Ganun ba ka big deal yung pangarap na yun na magkaroon ng anak? Ano ngayon? Baka feeling ko bitter pa siya sa kanya ex eh. Kasi parang gusto niyang magkaroon ng anak pa sa isa pang lalaki. Siguro para matabunan or like hindi lang yun yung huli mong anak. Siguro, hindi ko alam. May mga single mother dyan, may kinakay single mother. Paki-explain nga itong lohika na to. Kailangan ko, ignorante ako, kailangan ko malaman. Bahala ka, Ed, bumalik ka na. Pangarap ko, winasak mo. He not tell me. He not want more babies. Napansin ko lang, kung tuturuan ko si Rose mag-English, hindi siya sanay gumamit ng past tense. Diba? Walang did or came. Laging present tense. Diba? You live in the now. If I have a future with him. Wag mo tignan na ganyan. Out na ako. Ano to? Hey, what's up, you guys? Big Ed here. Obviously, listen, I'm working my ass off doing these damn cameras. Oh, no, hindi. Spoiler mo. Hindi sila nagkatilo. You know what? You guys, I'm trying to share a message, okay? Nagkakagulat. And the message is na di sila nagkatuluyan. Love yourself, okay? And laugh at yourself. And you can't, if you can't do that, you're excuse my language, but you are. I'm sorry. I don't know what to tell you. Today, somebody told me today on Instagram, they said, Ed, I hope Big Ed gets the corona. I'm like, what? That is hilarious, but it's not, but it is. Because I know what they mean. They're just kidding, okay? So you guys, stop taking life so seriously, okay? And love each other, man. It's so important. Okay, I'm gonna be streaming. Puta, streamer ka na din po. Ano ba ang TikTok ni Tito Ed? Kailangan ko malaman. Siguro pag titingin siya sa live. Wag mo tatawagin sa likod si Tito Ed, okay? Ayan, di ba? Ito na, nakita ko na ang TikTok ni Tito Ed. TikToker si Tito Ed, confirm. My heart went. Mukhang talagang para sa fame to, ha? Talagang gusto niya yung fame na nakuha niya dito sa TLC. Oh my God, I just woke up. Ano to? I had a horrible, horrible dream. I dreamed don't rub your face either. I had a dream that, I was on a reality show and I flew to the Philippines. Buti ka pa naginip lang. Kami kadadilat namin. Pilipino kami. Ano ka? Anyways, mahina ka, Ed. It's super hot. Tunay na malakas. Sa Pilipinas lumalakas. But it's so hot in here. Damn it. I need some aircon. Oh my God. Made-demonetize na Tito Ed, ano ba? Oh no. Chop-chopping ko yung leg. Gusto niya talaga yung fame. I mean, yung nakuha. Tough. Ano to? What's up, Brian? My brother. Big Ed here. Listen, your girlfriend Anna wanted me to reach out to you to see if we could all take a shower together. Oh wait, no. She wanted to thank you for taking a shower every day. And I thank you for taking a shower every day. Anyways, she also wants to... Gusto ko malaman kung saan nakakabit itong bow tie ni Tito Ed. Namo talaga, Ed. So, mukhang spoiler na to. Di sila nagkatuluyan. Ang tagal kasi mag-edit ng TLC. Ano ba yan? Mag-upload niya kayo everyday. Tinan mo, wala na akong buhay. Guys, let's all be eggs. Let's stay inside. Ako nahihirapan na siya magsalita dahil sa... And God bless you guys. You're the best. Sikip na yung bow tie. Oh, bakit redundant to? Lechonin na yan. Alam mo, ngayon napapansin ko, parang ginawa niya lahat yung parang paninira or pambabastos kay... Hey, what's up, you guys? Big Ed here. Obviously, listen, para mag-viral siya. Kasi naman ngayon, talaga nag-upload siya palagi. Gusto niya talaga to attention. Marketing strategy lang pala sa kanya to. Hey! This is Big Ed. What's up? Listen, Big Ed I'm having a glass of Malbec. Why? Because Richard and I worked all day long. 8 hours ago. Opo! Obviously, man. Ganun pa siya? Ayaman ni Ed? Working a lot. I'm not rich. Okay. Lately. If you're under 18, just have an adult in the room.
and let's chat it. Okay. Bakit kailangan lumalim yung boses mo yun? Meron siyang stream na kinakausap niya yung fans niya na below 18 kasama yung magulang. Okay. Hindi creepy yun, Ed. Okay, sige. Nakauban. Alam mo, ayoko na. Siguro nawawala na rin ako ng gana dahil alam ko na yung ending na hindi sila magkakatuloy. Kasi dapat kung nagkatuluyan sila dito, di sana kasama niya ngayon si ate mong Rose. At mukhang hindi, di ba? Ayoko na. Mukhang nasayang lang yung buhay natin. Well, at least nagka-enjoyan tayo, nagkasama tayo dito. At sinundan natin ang pagmamahalang walang napala. Alam ko marami nakaka-relate dyan. Kung mapapansin mo dito, talagang handa siya magkaroon ng atensyon. Lagi siya halos araw-araw siya nag-upload dito sa kanyang TikTok. Halos 100,000 views and likes and comments. Mukhang si Edla ang hindi nasayang ang buhay dito. Meron siya 150,000 followers. Doon tatapos natin part 4 dito. Ano sa tingin nyo? Magkakatuluyan ba sila o hindi? Panood naman natin yung nagagalit na si Rose ngayon. O sino ang tama, sino mali? Diba? Kailangan natin malaman kasi yung pinagmulan. Bakit kailangan ni Rose dito ng dalawang anak? Diba? Meron ba ditong plotline na hindi natin alam? Meron ba sa batas sa pag umabot 3 anak mo, meron kang ayuda? Hindi ko alam. Kailangan ko na eksplanasyon. Bakit kailangan niya ng anak? Diba? Ano kaya psyche ang tumatakbo kay Rose dito? Hindi nakahanap ng true love ba ating dalawang interracial na tag dito? So, ayun. Sana nagustuhan nyo. Comment pa kayo kung gusto nyo panoorin natin. At kung like, share nyo sa mga mahilig sa foreigner nyong friends. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Paulo!